Ayun uh, na, maganda magandang araw mga kaibigan, Luzon, Visayas at Mindanao at sa ating mga kababayang OFW. Kumusta, kumusta po kayo? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. At syempre mga kaibigan, atin din pong pinabati ang ating mga business at mga kapapi. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Sa so, mga ka uh, makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? Ah, Ayon, Taong Gala po. Ayon po ay uh, reactor ng kabisnes official at Papa Dean's TV. Nagpaalam po yan mga ka-business. Ayun na, ah, pakisupportahan po natin siya. Taong gala. Salamat po na marami. God bless po. Okay. Ako po muli mga kaibigan, si Taong Gala. At syempre, eh ito na naman po ang ating panibagong reaction video. Ito po mga kaibigan, reaction video natin. Ito po mga kaibigan ay uh, part 2 ng ating pong uh, reaction patungkol po sa prank. Una, hindi ko po kayang isa-isahin sagutin ang ilan sa mga comment section ng ating mga da mga kaibigan na talagang tila nasaling ang damdamin. Nauunawaan ko po ang inyong nararamdaman sa prank na ito. Pero katulad ng aking pagrespito at paggalang sa inyong mga komento at mga pahayag ng inyong damdamin naway irespeto at igalang din ninyo ang aking mga ilang punto ng paglilidaw. Una, pakinggan natin ang pahayag ni Kabisnes patungkol po sa prank na yan. Lang po, bago isagawa yung uh, vlog na yon, yung prank natin kay Burnok ay nagkaroon muna syempre ng pag-uusap-usap na kami lang maliban kay Burnok talagang nga uh, sa pagkakataon na yung mga kabisnes ay sinikap namin na hindi siya makalata Okay, ito po pag-uusap-usap kami po ito po mga kaibigan ay gusto nating bigyan ng uh, diin ano po sapagkat ayon sa iba uh, parang pinahiya ni ka-business no, ang kanyang mga kasama doon sa prank na yan. Sa para sa akin, mga kapatid, kung ang prank ay pinag-usapan bago gawin, I think hindi, hindi pinahiya. Hindi pinahiya ni ka-business ang lahat ng mga kamembro. Kasi, yung po ay kagustuhan. Atin pong matatandaan na yung po ay kagustuhan maging ang role na ginampanan ni Junjun sa prank na yan, ay suggestion niya. At sila pa ang nag-suggest na ganito dapat ang maging takbo ng kwento. So, alam natin mabigat ito pero ito po ay uh, kumbaga pagganap lamang. Pagganap lamang, pag, uh, kumbaga gusto lang nilang i-portray kung ano po yung nais nilang ipakita upang sa ganun ay mapiga at uh, mailabas yung damdamin ni Bornok. So, doon sa usaping nakompermiso na ang bawat isa, I think klarado yan mga kapatid na talagang medyo hindi ako sang-ayon doon dahil maliwanag na pinag-usapan nila Plenano ang lahat kung ang lahat ng script dito ay pinagkasunduan kung pa, paano gagawin so I, i i do believe hindi na kumpermiso ang bawat isa dito yun nga lang mga kaibigan gusto lang natin unawain na itong prank na ito ay hindi naman ho ito prank para sa mga viewers ito po ay patungkol kay Bornok nang sa ganon ay masubok ni ka-business ang katatagan o ang ugali ni Borno kung ano nga ba ang tunay na Borno. Kailangan niyang mailabas. Bakit? Dahil pinagpaplanuhan na si, si Borno ay magiging kagwang. At tulad ng sinasabi natin, ang pagiging kagwang ay hindi ganong madali. Maraming mga pinagdaanan sila bay papaya, sila intoy, uh, si Buknoy, marami silang mga pinagdaanan ng mga pagsubok at hamon. At itong si Borno ay only for two, two months din magiging kagwang na siya. So dito, ginawa nila itong klasing prank na hindi din naman nila inaasahan magkakaroon ito ng uh, kaugnayan sa mga viewers dahil sa uh, maliban na si Burnok ang naprank, pati yung mga viewers ay uh, ma prank Siper natural may damdamin na sinasabi ang mga viewers 'di ba ito nga po naglalabasan na po yung kanilang mga negatibong comment isa po sa uh, isa po sa comment na sinasabi ng uh, ilang sa ating mga viewers ay sabi nila Walang kakwenta-kwentang vlog. Walang kabuluhan. Okay, doon tayo sa sagutin natin yung uh, tanong na walang kakwenta-kwenta, walang kabuluhan. Alam niyo po mga kapatid, para po sa akin, sorry ah, sorry, don ah, doon sa nagsabi niyan, ako para sa akin, makabuluhan ang vlog nito. Kasi dito, masus, dito masusubukan ni Mr. Kabusiness kung gaano o sino si Bornok eh, kung ano ang ugali ni Bornok. At napatunayan nga, kaya pinahaba yung prank kasi kailangan nilang pigain ng pigain. Hindi naman natin inaasahan na ganun ang magiging reaksyon ng mga tao. Ako, aminin ko sa inyo, yung unang uh, paglabas nun, oh, medyo nag -ano ako, nag-isip ako, ay, ano, an ano na ito si Mr. Kabusiness? Oo, oh, ganun po yung reaksyon ko. Pero, nung nakikita kong may itutuloy, hanggang sa part 2, may itutuloy, may itutuloy, talagang sabi ko, tapusin ko na yung video kasi hindi ito I think hindi ito ordinaryong video. Mayroon ito patungkol. May itong mayroon na eh si Mr. Ka Business at which is yun nga po. Si Bornok ang pinaprank dito. Ako para sa atin uh, siguro natapos na yung ano eh nakita na natin yung pagkasunod-sunod at hanggang sa dulo. So kung magpapatuloy pa rin yung damdam, oh na intindihan natin na medyo nasaktan yung damdamin ng mga taong nakakita. No, pero bilang isang ano, bis, bilang isang uh, ka-business family, dapat mauntindihan natin kung ano yung gustong mangyari ni ka business. doon sa video na yan. Marami ng mga paliwanag nilabas na ito ho ay uh, talagang plinano at pinag-usapan. Meron pang nagsabi mga kapatid na nag-unsub sila, no? So, parang ano naman yan? Parang, parang para sa akin is uh, pinagpipilitan natin yung sarili natin na disposisyon gayong nakita natin kung ano yung purpose ng vlog na yan. Sa ganitong pagkapunto, oo, nakita natin yung iba't ibang kulay ng pagiging ka-business, yung iba't ibang kulay ng ating mga followers. Meron namang nagpahayag na uh, nagalit sa umpisa pero natuwa naman sila sa bandang dulo at maganda. Yung pong na sinasabing uh, nagkaroon na lang ng twist na maging kagwang si, ano, si Bornok para, para ma mabaya, kumbaga mapasify, mapagaan yung pagpapahiya sa mga tao. Hindi naman hong pagpapahiya yun. At talagang disenyo yan para maging kaguwang siya eh. Yun talaga ang purpose nun. At kung ating titingnan sa ibang mga vlogger, no, gumagawa din sila ng prank. At ang ilang mga vlogger nga eh, for entertainment purposes lamang eh. Pero itong prank na ito, although sinabi natin for entertainment purposes, pero mayroon siyang ano eh, mayroon siyang mahalagang na is na mapatunayan. Yun ang pinakapunto doon. Dapat doon tayo, doon natin mauunawaan kung ano ang mga punto de vista na ginagawa ni Mr. Kabisnes. Kasi hindi naman talagang ganun. Kung mahal natin si Kabisnes, kung kilala natin si Kabisnes, alam at alam natin na hindi naman ganun ang pag-uugali ni Mr. Kabisnes. Ganun doon po si Mrs. Kabisnes. Mahirap kasi sumagot sa comment section. Kahit sa akin, ang pong mga komento. Bakit? Sabi nila, bakit ganun kahaba bago e-rebel? dahil marahil kung uh, kumbaga hindi pa na ano ni Mr. K Mayroon pa si, Mister si Mr. Ka business kailangan patunayan kay Burnok eh. Ipagpalagay natin mga kapatid. Kung doon sa punto na yan, nagalit si Burnok, nag out siya, umalis siya. No? So, napatunayan therefore ni Mr. Ka business na hindi siya karapat dapat maging kagwang. Pero dahil hindi siya umalis, nandoon pa rin siya kahit pinagtatabuyan siya. Doon nakita ni Mr. Kabusiness ang talagang tutuong damdamin ni Borno patungkol sa ka-business family. Yung kanyang tutuong pagmamahal, hindi siya umalis eh. Tinanong nga siya ni Papa Dins sa vlog ni Papa Dins eh. Sabi niya, kung umalis ako, mawawalang sa isa yung mga tulong ninyo sa akin. So, sa kabila ng lahat na nangyayari yun, andun pa rin para kay Borno yung kanyang uh, iniisip pa rin niya yung mga naitulong ni Mr. kabisnes So mga kaibigan, ako para sa akin, normal lang naman ang prank. Eh. Pero dapat maintindihan siguro natin, ano yung talaga yung purpose? Magiging walang kabuluhan ng prank na ito. Kung hanggang sa dulo ay wala lang. Di huma. Pero ito ay napaka-importante dahil nakasalalay dito ang pagiging kaguwang ni Bornok. Eh. Yun yung pinaka-bottom line doon. At from the beginning, hindi naman tayo ang pinaprank ni Mr. Kabusiness, kundi ang pinaprank doon ay si Bornok para lumabas yung kanyang ugali. Although nakairi doon tayo, nadala tayo dahil nga sa ating mga damdamin doon sa ano, doon sa usapin, maraming nagsabi na about kay Junjun -Jun dahil uh, na brought out yung mga nakaraan ni Junjun. -Jun. Well, para sa akin, sabi nga ni Mr. Kabisnes, matibay na si Junjun. -Jun. Nakaalpas na si Junjun -Jun sa level na yan. At kahit balik-balik ang panya, pa yan, yung issue na yan, hindi na sila apektado kasi nakamubo na sila. Matibay ang kanilang samahan ni Bay Papaya. At para maging makatotohanan, naisuggest ni si Junjun yun, ganito ang takbo ng ano kasi, magiging makatotohanan siya dahil may mga issue na nakaraan. So ako para sa akin, ano lang, ano lang naman to eh, kung paano natin basahin, paano natin uunawain bilang isang kabisnes. Kung paano natin uunawain ang mga bagay-bagay. Pero kung hanggang sa kasalukuyan, naipaliwanag na ni Mr. Kabisnes, na ipaliwanag na ng ilang mga co-reactors ko natin, no? patungkol sa video niyan, at kung ano, ano ang uh, naging uh, magandang na idulot patuloy pa rin po tayong uh, kung na, nakiki, kumbaga pinupush pa rin natin yung ating mga mga paniniwala at komento na no, this is not ganitong nari. Oh, I don't believe. Malamya ang ating pagiging kabisnes. Sorry to say, mga kapatid. Sorry to say, Hindi ako naghihayabang pero maaaring ganun. Now, doon sa mga nagsasabing, eh kasi nasaktan ako, then it's normal. Ibig sabihin, very effective nga yung prank kasi tumago sa damdamin ng mga tao. Tingnan po ninyo mga kapatid ha. Kapag mayroon tili-serye, di ho ba kapag ang isang kontrabida nagagalit at nagagalit, nagagalit din tayo. At pag nakita natin yung kontrabida na yan, parang gusto natin sakmalin, gusto natin sampalin eh. Pero sa totoong buhay, hindi naman siya yan, ganun eh. Hindi naman siya to, talagang ganun ang ugali. Ginampanan lang niya yung kanyang role as a kontrabida. Ganun po yung sa parang. Silang lahat naman ay hindi naman po ganun eh. Ginampanan lang nila yung role na, na ipinurto base sa kanilang mga script na napag-usapan sa, sa script na magiging daloy ng prank na yun so bawat isa ay ginampanan nila para maging totoo pero nauunawaan natin ang damdamin ng, ng ating mga followers no nauunawaan natin yung talagang uh, kumbaga yung ano yung immediate response nila yung immediate na reaction nila yung agarang reaction nila din it's true kung magalit yes it's normal Pwedeng magalit ka doon, pero sana naman, mga kapatid, ngayong nakikita na natin na ang bidyong ito ay may kabuluhan, maunawaan naman natin sana. Well, naniniwala ako, no, pagdating ng panahon, maghihilom, maghihilom ka ang uh, ano nito. Kasi yung mga nagkukomento na sabi, wala nang magawang uh, content si Mr. Kabusiness, ganito na lang. Wala nang pagtulong, wala nang ganito. Uh, maunawaan natin, na ang Kabusiness Family nag-e-evolve siya ngayon eh hindi po ba nagiging variety show siya. Iba ano ibig sabihin ng variety show? Nandiyan yung pagtulong kasi meron silang mga charity mission na ginagawa. Okay, yung mga pagtulong nila sa miyembro ng, uh, ng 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 Kagawad at Kabusiness -ka Family pagtulong kay Josa dihoba nanjan nandiyan nandiyan pa rin yon pag may mga pagtulong sila kay Buknoy. Itong latest nga lang binalikan ni Mr. Kabusiness yung ano ni Power Ranger yung uh, tinulungan And then, yung pag-sulong uh, nila na manumbalik yung pamilya ni Power Ranger, pati yan ang mga pagtulong. Pinakamataas na klase ng pagtulong. Kasi ang pagtulong hindi lang naman sa pagbibigay ng pinansyal eh. Bigas? Oh, kaya puhunan. Hindi lang doon. Ang intervention ay iba't ibang klase. Ang tawag doon ay intervention. Malalim na, na dahilan kung bakit ka nangihimasok sa isang buhay upang maibalik or maiangat ang kanyang pagkatao. Ganun ho ang ang pasok ng mga interbensyon na hinat namin. Dito sa prank na ito, sinasa ngayon, dito sa prank, balikan natin, sinasabi natin, napa napahiya yung mga tao. Wala hong napahiya. Kasi tulad nyo sinabi natin, eh ito po ay interpretasyon lamang natin na napahiya yung mga tao. Tayo din po ang nagsabi kasi tayo ang nagkukomento doon sa takbo eh. Ang hindi lang natin maano dito, eh, hindi natin ma-accept yung talagang i comment natin from, from part 1 to part 2 or maaari hanggang part 3 and din uh, ito na nga si part 4 dumating na nagkaroon na ng uh, na-reveal na kung ano talaga siya, 'di ba? So maaring hindi na lang natin maano kasi naisulat na 'yan. Kasi kung napag-usapan, inuulit ko, kung napag-usapan din therefore walang ano doon. So sana lang mga kaibigan n'yo ako para sa akin. Uh, it's normal na nasaktan tayo pero sana uh, mapatawad natin si ka-business. Mapatawad natin. Lahat naman mga kaibigan, ang kagandahan lang ay ka-business, lahat yan kinonsider niya. Lahat ng inyong mga comment, lahat ng ating mga comment ay binasa. And of course, kinonsider niya. And I do believe, ano? Sabi nga ng ilan, wag na, wag na tayong magprank. Ako para sa akin, ang suggestion ko is, okay, andyan pa rin. Kasi, una, uh, isa siyang sangkap ng nagpapasaya eh. Nagpapasaya sa mga tao. Una, ang ating pong mga target audience dito, mayroon mga nakatira sa Pilipinas. Ang mga nasa Pilipinas, okay lang sa kanila, nakikita nila yung mga charity eh, charity mission. Yung pong nasa ibang bansa, stress po sila eh. Kailangan nila ng isang venue para maibsan ng kanilang pagka-stress. Kaya nga, ang kabisnes ay gumagawa ng mga series, drama, ano po, kabilang na po ang pagpaprank doon upang ang stress ng mga tao ay maibsan nagiging negatibo lang po ang ating uh, uh, pagtanaw sa isang prank kung hindi natin na-accept yung katotohanan na nasa dulo na, na-reveal na. Pero nagpapa... Uh, kung baga, ano dyan pa rin tayo sa, sa dati na... Hindi, ito kasi nasaktan ako eh. Nasaktan yung damdamin ko. Di ba? <laughs> so, mga kaibigan, mga kapatid, sana po, Uh, hirap kasi mag, ano eh, ang hirap uh, mag uh, tawag dito, ang hirap kong mag, nahihirapan uh, ako mag-reply uh, you know, sa inyong mga comment, sa comment section. Naiintindihan ko, ang punto ko rito, naiintindihan ko ang inyong damdamin, nauunawaan ko ang inyong damdamin. Pero sana naman, sa ganitong pagkakataon na nakita natin kung ano po talaga yung purpose niya, uh, bakit kailangan gawin niya ni Mr. Kabusiness, at meron naman palang katuturan itong prank na ito sana po ay maibsan na po ang ating mga nararamdamang galit para kay kabisnes. Sana maghilom na at sa bandang huli ay andyan pa rin tayo. Sabi nga ng iba, nag-unsub sila pero bumalik. Maraming salamat sa mga bumalik. Doon sa mga hindi pa bumalik, sana bumalik na rin po tayo. Hindi po ganun ang ating kabisnes. Hindi po ganun si Mr. Kabisnes. Tandaan ho ninyo, ang kabisnes family ay hindi po nagpapahiyan ng tao. Kaparte lang po ng kanilang dramatisasyon, kaparte lang po ng kanilang role na ginagampanan para lumabas ang ganito. Kaparte lang po ng nais nilang i-portray na video na ibigay sa mga tao para kay Burnok. Sana po, maunawaan po natin. Hanggang dito na lamang po mga kaibigan at sana magkaisa po muli tayo. Sana andyan pa rin po kayo And let's do, let's do support. Patuloy pa rin po nating supportahan ka business family, ka business official Papa Dins, and of course, Taong Gala at sa ating mga co-reactors. Marami pong salamat sa lahat ng mga sumusuporta kay Taong Gala sa pagre-reaction. Again, mga kapatid, pinagtatanggol ko po rito si Mr. Kabusiness dahil para po sa akin, nakita ko yung kabuoang purpose kung bakit kailangan gawin yung. Sa mga susunod na prank, uh, maaring... Uh, tingnan natin no, kung ikukonsidera ni Mr. Kabisnes. Siguro, ako naman, personal suggestion ko na lang, siguro kung magkakaroon man ng mga kasunod na prank uh, boss, Mr. Kabisnes, uh, pwede natin i-consider na ituloy pa rin siya yung pagpaprank. Pero siguro kung maaaring hanggang part 1 or part 2 pa rin, oh, and then, lagyan na lang sa tabi ng prank gand gandrong or whatever na at least may idea na rin yung tao Uh, kung wala uh, na, na ito ay prank. Ngunit kung wala man nais na i-reveal siya sa bandang dulo, uh, siguro, uh, wag na lang ganoong medyo mahaba ano para hindi na rin sila, uh, kumbaga masyadong magdamdam. Dahil minsan ang damdamin ng tao, ang hirap mabawi kapag nasasaktan, tumatagal. Pero ngayon, mga kapatid, sana naman po manumbalik po ang ating uh, pagmamahal sa mga taong Uh, nasaktan sa prank na ito, sana po manatili po tayo at muli po tayong manumbalik sa pagmamahal para po sa ka-business family. Una sa lahat, nasisiguro ko, hindi po naman ilalagay ni ka-business bilang pinuno sa palag ng alanganin ang ka-business family, ang buong ka community dahil lahat tayo ay mahal ni ka-business. Hanggang sa muli po mga kaibigan, ako po si Taong Lala. Paalam, pansamantala. thank <laughs> you